So ayun guys, nandito tayo sa Robinson ngayon, no? Aray ko! Tumatalsik talaga yung ano nito. Ano guys, tangina na makasolid. Vlog takeover mo nga, pre. Ito naman. Makasolid ka, no? Throttle Guys, therapy. tangin ng solid oh. Throttle therapy. Soon kung may gusto mag-order, PM na lang kayo. 599 each. Oo, yun oh. Yan. PM nyo ako sa ano, sa Tignan yung clothing, yung gawa. Napaka-solid DMR guys. pa, DMR Oo, yun mo oh. yan. 599 for only 599 guys. Yan. May version tayo sa breakfast and then Pwede nyo kami PM sa Auto Bros na page, lalagay ko na lang dito sa screen. Then sa page ko pwede kayong order niyan for only 599 guys. Meron na kayong pang motor-motor na ano, na t-shirt syempre. Ay, sarap ng kwentuhan. Dami namin kanina dito, hindi ko na na-videoan guys eh. Kasi napakwento-kwento na kami. Walang iya, dadalihin mo pa ako. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Woo! Ay, sa wakas natigil ang ulan guys. Tara, syempre stroll tayo. Woo! So for today's video, ano nga wala, kapit naman tayo. Syempre para may konting stroll tayo dito. Kamis ko magmotor, walang iya. Ulan ng ulan, isang linggo ba namang ulan? Paano tayo lalabas dyan? Woo! Sarap! Team Oro Vlog nga pala, kung bago lang kayo sa channel ko, subscribe na kayo. Subscribe na kayo. Sheesh. Sheesh. Bomba Lods. Let's go. Kumusta kayo? Ano mga ganap sa buhay natin guys? Grabe. Ito nga pala guys, may bago tayong Auto Bros shirt na naman. Diba? Matibay masipag maglabas ng bagong damit ng Auto Bros ha. Ito nyo yan Auto Bros, bagay na bagay. Kanina umaga kasi guys, umuulan. Nagkataon naman ngayong bandang hapon, umaraw. Holiday pa lang ngayon, kaya wala tayong pasok. Ito, tara motor tayo guys. Hapon na, sa around 5 o'clock na guys. Yan, ganito ang panahon, bakit di tayo tayo magmamotor, diba? Miss na miss ko naman na rin kayo. Sheesh. Ay, masakit pa yung tuhod ko Preskong hangin. Parang first time ko na ulit mag vlog Yan, kitahin natin mamaya dito si Ron Jake sa sa kanto. Para naman nandito na, hindi pa tayo paghihintayin nun. Pa-superstar na naman yun eh. Yan talaga yung gusto niyan eh. Yan talaga yung gusto niyan eh. Kaya biglang ahaya lang ngayon kasi medyo tahimik ang tahimik ang panahon, hindi na ulan-ulan. Kaya yan, kaya yan kami ngayon magkape. Nahihilig na rin tayo tuloy sa kape ngayon. Walang iya.
natin yung ano. Tayo natin na lang si Ron Jake dito. Oo, anong oras pa darating yun. Pero basta hintayin natin dito guys. Dito daw sa Arco check na lang natin. Tayo muna natin si Ron Jake dito. Dito sa Arco ng Mapandan guys. So yan guys, kasama na pala natin si Ron Jake Dito kami nag-meet sa Mapandan sa Arco. So yun guys, alis na kami. Tama, 100, 102 99. Tara. Tara guys, kape tayo. Kaya may sama na tayo. Woo! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Watalsik talaga yung ano nito. Tara! Warap! Oh, the bros, let's go. Natatakot na ako sa ganito. Walang yan, may napanood ako nag-viral guys, yung sinalubong niya yung ano, sasakyan. Tumama, kala ko ilaw lang yung tumalsik, walang iya. Kung napanood nyo yun guys, grabe. Kala ko ilaw lang, yung pala paa niya wakwak guys, grabe. Kaya talaga minsan talaga magiging defensive talaga tayo. Huwag tayong kampante na iiwasan lang tayo. Kasi pag nandyan na yan, walang sisiyan. Although kahit sino na may mali doon, di ba? Rider tayo, nakamotor tayo, lugi na tayo Kahit sino may mali, kahit siya may mali o ikaw, once na natamaan ka na, kahit ikaw pa yung nasa tama, kailangan talaga more on defensive tayo pag nagdadrive talaga. Ingat, grabing ingat. Kasi hindi sa lahat na iiwasan tayo ng mga ng mga kasalubong natin. Porque syempre kadalasan ng big bike, kala nila dito sa atin na iniiwasan, minsan siraulo rin yung siraulo rin yung kasalubong mo, di ba? Malay mo nakainom, di natin masabi guys. Kaya tingin ko minsan talaga kailangan maging alerto tayo. Aray ko, sakit. Tumatalsik yung mga bato sa akin nito. Tayo tumutok dito. Ayun, mabalik tayo doon guys. Yun, di ba? Mga seryoso natin Bigla ko lang naalala kasi medyo ang sakit sa rider yun guys. Imagine mo yung paawak-wak guys. Kung nakita nyo yun, makikita nyo medyo trending naman yun Nakikita ko lang sa Facebook ko. Grabe, pagkasapol, kala ko tumalsik lang yung auxiliary light niya o ano man lang. Ang pagkakita ko, tumalsik, walang iya. Sapatos, tapos paana yung nandun guys. Wow, basa dito. Kaya yun, sa mga lahat naman ng riders dyan, kahit di lang naman big bike yan, ingat-ingat kayo guys. Huwag laging rat-rat ng rat-rat. Mahirap, di ba? Pag nandyan na yan, wala na. Wala tayong magagawa, di ba? Tayo rin ang kawawa naman di ba? Kung di tayo nag-iingat. Hindi naman sa eksperto ako, pero mas mabuti ng safe driving. Kaya enroll na kayo sa mga dyan, sa mga training school dyan, na mga for safety riding motorcycle, di ba? Yan, marami dyan, enroll kayo para kahit paano may idea o may ano kayo, may ano bang tawag doon? May konting kaalaman nga. Idea nga, wala kaya. Ang galing! Ang galing! Konting kaalaman kayo sa mga safety driving pagdating sa motor. Hindi puro kapag kakamote yung ginagawa. Sabi, wala namang perfecto rider sa MotoGP nga. Sumesemplang di ba? Tayo pa kaya. Kaya yun nga. Ingat lagi. Ibang trip natin ngayon Ay. Mall gaming tayo ngayon.
Touchdown Robinson. Ha! Legendary Raider. May Legendary Raider dito. Naku po, patay tayo dyan. So yun guys, nakarating na kami dito sa Coffee Bean. Yan, ewan ko saan na ibang kasama natin. Kasama pala natin si Ron Jake guys. Ha? Ay, nagpapamba? May Legendary Raider dito pre, ingay-ingay mo. JRP number 1. So yun guys, dito kami magkakape. Okay na may spot dito eh. So yun guys, oh, dito tayo sa Coffee Bean. Wala pa naman sila. Pogi, pre pogi picturean, may araw. Ay. Yan guys, dito tayo sa Coffee Bean. ZX6R and GSXR. Ay, GSXR 1000. Ano ba to? GSX 1000R o GSXR? Gixer, kamo na lang. Gixer. Gixer 1000. Yan guys, sa mga Gixer fans, Suzuki fans. Ito guys, so yan. Sheesh, kapi-kapi tayo dito. So ayun guys, nandito tayo sa Robinson ngayon, no. Dito tayo magkakape, dito tayo magtatambay. Panibagong place muna ngayon. Kaya mamaya order tayo sa loob guys. Tapos may isang Raider dito, pogi rin. Carbon Lodi, oh. Carbon Lodi. Yan, may Raider dito. Tapos ito syempre sa atin si Toothless. Tapos si yung kasama natin kay Ron Jake GSXR. Tapos nandito tayo guys sa ano, Robinson Kalasyaw. Kaya mamaya check tayo. Meron boss? Tataw na lang boss. Meron. Saka saan kayo? Dito lang ako sa ano, Kalasyaw. Kalasyaw. Pangasinan lang din kami. Dito lang din. Boss, ano masasabi nyo? Shout out. Taga saan sila kuya? Taga Lanchaw po. Diyan po. Pa-subscribe na lang. Thank you po. Wala kayo shoutout. Ha? Parang mapapanood nyo mamaya. Mamaya o bukas. Sige, next time. Mapapanood yung sarili nyo. Okay lang kami. Ano na lang, pa-follow. Like. Ingat yan, ingat. Ride safe. Walang isa-shoutout. Ano, sa size mo medium to? Oo, medium yan. Ay, laki pala ng wallet ko. Medium ka na din. Naka sports bike naman tayo eh. Yung tiyan natin di halata sa sports bike. Oo. Nabagay na. Naiipit. Naiipit eh. Okay din yung sports bike. First time ko nagkakagalapan sa buka yun. Gagi mainit na. Subukan ko yung magmotor mainit. Wow, mainit yan bro. Kumahanap yung ibang pantalong. Tayo na, Rev auto vlog oh. Tangina. Mahilig sa mga jogger pants. Sponsor. Tara, order tayo bro sa loob. So yan guys, dito tayo sa Coffee Bean Kalasyaw sa may Robinson. Yan, kakape-kape tayo. Pagbubuksan yung boss natin, si Boss Ron Jake. Tambay ka ha. Yung tumambay dito ha. Kala ko sa ano kaya. Tara bro. Layo na yung mga kami. Wow. Dito pala sa loob, malamig eh. Alis ang ano, mocha latte. Sir, Ice. large size na lang. Oo, gano'ng kalaki large sir? Regular size na. And then, 20 pesos na po. Wala nang mas malaki. Ito yung pinakamalaki. Sige, yung pinakamalaki na. For dining po. Oo, pero sa labas kami yata. Anything. Sir. Alin yung? Saan yun? Eto ba? Yes. Sa akin, ano, isang cheesy sausage. Magkano? 130.
Manila. Pangalan na lang po nila, sir. Cold water. Si ano, yung sa vlogger si Mr. Nobody, Ah. si Bombay. Ah. Magtatagupan sila eh, nakita ko eh. Eh, gagi, Nag-comment parati si- silang kumakain pa naman dito sa Dagupan niya. Oo, nag-comment si ano eh, nag-PM si GM. Okay guys, mamaya muna tayo natin yung kape. Coffee Bean Robinson, baka naman. Baka naman. Saan yung next vlog? Saan yung ano, mag-comment? Saan mag-i-invite sa atin, Yeah, pre? yeah, yeah. Invite nyo lang kami sa mga around Pangasinan. Around Pangasinan. Yung mga magbubukas ng shop dyan. Pupuntahan natin yan. natin yan. Para mapakita natin sa mga taga Pangasinan yan na mga place nyo, siyempre. Wala, pang Instagramable. Sa akin, kapin sa akin ha. So yan guys, Shout dito out. kami. Jowa, ano pa? Mali lang yung schedule pa. Pag umuwi ka, umuulan. Ano ba yan? Ay, Jo. Kamusta na yung R6? Ay, Jo, pakipakita ka naman. Di ka puro chat-chat na lang, hoy. Pakita ka rin. Ito kami, oh, tambay. Oh, sarap, oh. Walang kaulan-ulan. Sarap. Sarap ng uwi mo. Uwi mo ulan. And yan, shoutout din pala sa wife ko. Wala akong makapasalubong. Naka-sports bike ako. Hello baby, I miss you. Kaya mo magdala ng pasalubong, pre. Kape guys, oh. Ano. Ano nga pala, Medyo maliit ano lang. yung new shirt natin? Ano guys, tangin na napaka-solid. Vlog takeover mo nga, pre. Ito naman. Makasolid yan, oh. Throttle Guys, therapy. tangin ng solid oh. Throttle therapy. Soon kung may gusto mag-order, PM na lang kayo. 599 each. Oo, yun oh. Yan. PM nyo ako sa Tignan yung clothing, tsaka yung yung gawa. Napaka-solid, DMR guys. pa, DMR Oo, yun dito oh. yan. 599 for only 599 guys. Yan. May version tayo sa breakfast and then Pwede nyo kami PM sa Auto Bros na page, lalagay ko na lang dito sa screen. Then sa page ko pwede kayong order niyan for only 599 guys. Meron na kayong pang motor-motor na na t-shirt syempre. Kaya guys, dito muna kami. Sheesh. Pakita ko sa inyo dito. So, Ponso, sabi ko magpunta siya. Marami pa siya dito. Oh, talaga. And I'll haunt your nightmares. Little did you know that I like fear. When you turn, I'll be right there. You should be afraid, you should be scared. Out of the darkness, out of the fear, here comes the monster waiting in there. Heart rate is rising, some call it scared. You'll feel the chill start raising your hairs. It's too late, you're here now. I hope that you're prepared, cause there's no getting out. You can feel the energy. So yun guys, tapos na tayo tumambay dito sa Coffee Bean. Yan, uwian time syempre. Yan, kaya kung bago lang sa channel ko, subscribe mo na ako. Timor Vlog nga pala. Shish, sarap ng kwentuhan, dami namin kanina dito. Hindi ko na na-videoan guys eh, kasi napakwento-kwento na kami. Kaya kasama na pala natin Auto Bros. Ayan guys, sa mga rider dyan, yan, may tambayan tayo dito sa Robinson, oh. Napaka maganda rin na spot. Ingat, ingat. Ha, ingat dyan, ingat. May deliver pa, Food Panda. Ha? 40, 50. Malamig. Ha? Hinihintay yata ako eh. Let's go. Ay, tapos na rin ang tambike natin ngayon dito sa Robinson, Kalasyaw. Ah. Ah.
Tapos na yung tambike natin dito, sir. Nasa mga bago sa channel ko, subscribe nyo na ako. Timor Vlog, yun nga pala. Sheesh! Kaya guys, dito ko na lalabusin yung vlog ko. See you next vlog. Timor Vlog, I'm out. Let's go. See you next vlog. Subscribe. Bye-bye. Going down